Hello guys, welcome to my channel. In today's video, we will see the beauty of construction site. Brum brum, brum brum, brum brum. Ang sabi ng sinasakyan namin. Brum brum, brum brum, brum brum. Ayan, malapit na tayo sa aming construction site. Mag-iingat po kayo guys. Kasi po, may namamaril sa gate. Ayan na si kuya. Babarilin na niya kami. Kuya, wag po. Wag po kuya. Charot lang. Ayan, malapit na tayo. Nasa loob na tayo ng construction site. Nakikita nyo ba yan? Yan, lahat ng yan. Lahat ng yan dyan po itatayo ang aming proyekto. Lahat ng iyan ay hindi po sa akin. Katagal-tagal naman dumating. So, ayan, paakyat na si Brum Brum. At nandito na tayo. Sobrang putik dahil maulan kagabi. Masama ang panahon. Ayan, yan po ang aming temporary facilities and signs, mga signals. Oh, what am I talking about? Hi! Good morning! Tayo papunta sa ating office. Papasok na tayo. Ayan, nakikita nyo na the beauty. Sarot lang. So, RCR. Yan. That is the beauty of construction site. So, let's go outside. We will tour you once more. That is the view. The view. The view. The view and more views. So, ayan po, at malapit nang matatapos ang pagtutour ko. Iyan po ang makikita nyo kapag nasa construction site kayo. Mga bakal at mga bakal. Charot lang. Mga warning signs. This is my table. Kat tayo'y tapos ng mag-tour, kailangan na naman nating magpanggap. Magpapanggap tayo na tayo ay nagtatrabaho. Okay. Seryoso po muna tayo ngayon, guys. Nagsusulat po ako ngayon ng diary. Diary ng mga pangit. Pagkatapos nating magpanggap, mangunguyakoy na naman tayo.
Pauwi na kami guys, sapagkat masama ang panahon. Mag-iingat po tayo dahil may bagyo. Bye-bye!